Ituloy na natin ang kwentuhan at kaalaman tungkol sa mga Kapampangan. Ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing Lox, bagong gupit ah. ang sinasabi ng mga Kapampangan. Basoy, bayo ka sagap. Pabiya may menorgya ka. Ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing Ano ba to? Problema na naman. ang sinasabi ng mga Kapampangan. Sali mo rin. Ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing Tagasan ka? ang sinasabi ng mga Kapampangan. Saan ka nagmamaraton? Kapag naka long sleeves ka Aba. No ka rin ni binyag. at kapag nasa kwentuhan ng mga Kapampangan, hindi nila sinasabing Ano ba yung amoy na yun? ang sinasabi ng mga Kapampangan. Bulok, miminatot. Magpraada king aron. Ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing Anak, gumising ka na. ang sinasabi ng mga nanay na Kapampangan. Hoy, tiktonak yan. Nanang oras. Nung manok ka, wala na kang tuktukan. Ang mga nanay na Kapampangan, hindi nila sinasabing Anak, dinagdagan ko na baon mo. ang sinasabi ng mga nanay na Kapampangan. Taksyapo mo na ano pang mo burikan yan. O nyangi kami la kami mambakale. Ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing Huwag mo nang gawin yan. ang sinasabi ng mga Kapampangan. Balo ko, ikaw yung nasa sabyanan daw? Eh, pabure? Para kaya kayo mo naman niya. Ang mga nanay na Kapampangan, hindi nila sinasabing Niloloko mo na naman ako. ang sinasabi ng mga nanay na Kapampangan. Eh, mo ko pa mamaglokwan. Papunta ka pa, pabalik na ako. At ang pinakahuli, ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing Oh, nakita mo na ba? ang sinasabi ng mga Kapampangan. O yan, eh, may kakit. Nung ubingan niya yung tiktok na nako. Baka nagbulta rin mata mo, tayo mo pa ganan.